hi guys, anyway. So, kakain tayo ng ating nilutong chicken soup for tummy. And then, ito na lang din dinner ko. But anyway, meron tayo pag-usapan. Lumabas ako kanina. And then, meron akong naalala kasi yung basurahan namin hindi ko na yung basurahan namin na ibalik. Ang dami talagang lumilipad, no? Ito sa bahay namin, no? Kailangan talaga ng air purifier or air filter. Yun. I think I need to buy air filter kasi yung bahay namin. But anyway, lumabas ako para kunin yung garbage pail namin nandun sa kalsada. So yung kapitbahay namin, binalik pala niya doon sa driveway namin. Binalik nila. And then sabi ko, wow, palagi na lang ito nangyayari sa amin. Kapag meron kaming garbage pail, basurahan, and then hindi namin masauli, kukunin nila and then ilagay sa driveway. And then same thing with Tami. Kapag nandun pa yung basurahan nila sa kalsada, si Tami ibabalik din niya doon sa kanila. So yun yung mga kadramahan namin dito. And then meron akong naalala. Kahapon nanonood ako ng Vengeance na series or show siya. Yung reality sa about neighborhood, about sa mga kapitbahay, ganon. And then, sabi ko, wow, nagpasalamat talaga ako kasi ito, kausap ni Tami palagi, mabait. Ito naman, hindi naman palaging kausap, pero friendly. Yeah. So, naisip ko, yung show na pinapanood ko kahapon, delikado pala talaga kapag may kapitbahay kang marites. And also, hindi lang siya marites, mas malala pa sa marites, yung parang, may mga kapitbahay kasi dito yung nakita ko kahapon, may kapitbahay na iba't ibang klase. May bawal kang tumapak sa kanilang part ng lupa. For example, naka sa walkway and then nandun tatapak ka sa grass. May ganun guys na nakita ko talaga kahapon. Sabi ko, wow, malala na yung mga kapitbahay dito. And then magsigawan yung mga kapitbahay, and then may isa talaga na kapitbahay na parang sobrang maritis, na galit sa mundo, na ayaw makita or ayaw marinig yung aso mo, ganun. Ayaw marinig yung mga anak mo maglalaro sa yard, ganun ba? Kahit nasa backyard mo, may mga ganun, guys. And then ang kahapon kasi is, yung mga show na yun is umabot sa patayan. Lahat ng different story, lahat ng storya na yun is umabot talaga sa patayan. Yung may isang kapitbahay na hindi na kinaya, binaril kapag nakita sa labas, ganun. And then, yun, doon mo talaga ang swerte ko talaga kasi kapag meron kaming kapitbahay dito na yung malala yung personality, hindi ko alam talaga guys kung ano yung gagawin ko, kung anong dapat gawin, kasi alam nyo naman sa Pilipinas guys, mayroong maraming mga ganun na kapitbahay, no? Mga plastic, at saka siya yung parang friend mo, and the next few hours, few days, si maritis, binamaritis ka na pala. Ganyan yun, parang normal na lang sa atin yan, pero walang yung gano'n na, meron ding mga gano'n, mga dunggaban, mga tinigbasay, gano'n. Meron din yung mga, nasundang ba? Ay, nako, pero dito talaga guys, kahit nasa labas ka, andin sa bintana lang gano'n, silun, ay guys, natatakot talaga ako. Sabi ko, pasalamat talaga ako na yung kapitbahay ko dito sa kabila, andito kabila is friendly sila. And then, pasalamat din ako na itong asawa ko friendly. Ako guys, makipag-usap ako, pero hindi katulad kay Tami na sobrang friendly. Like, magbigay siya ng mga niluluto niya. Si Tami, itong isa, palagi niyang binibigyan kapag magluluto siya. Pero ako naman, hindi man sa sobrang ako, shy talaga ako in person. Kapag kausaka, lalo na yung mga ibang lahi guys, shy talaga ako. Alam niyo bakit shy ako? Kasi tayong Filipino, naranasan ko palagi, lalo na dito sa social media, naranasan ko palagi na pagtawanan yung English. At saka yun talagang pinaka-worried ko. Makipag-usap ako sa kanila, and then hindi ko alam kung anong pronunciation ko, tama ba yung English ko. Yun palaging nandito sa utak ko. Even though I can speak English, I can communicate, I can understand some of them. But, and then, tumatak sa isip ko na tayong maraming Pilipino na dinadown yung mga, narinig ko na kasi guys, as in social media, even in person, mga tao na makilala mo, may mga ganun ba, oy, ang English hindi okay, ganun. Pero social media,
kahit sa Pilipinas iba sa atin kasi sa Pilipinas, dapat marunong kang mag-English, perfect grammar, sentence is good. Yung grammar and then sentence. Ganun ba? Na tumatak yun sa utak ko, guys. So, kaya ngayon, sabi pa ni Tami, bakit wala kang kaibigang ibang lahi? Bakit all Filipino? Kasi, guys, pwede naman ako makipag-ibigan. Meron akong kaibigan noon sa trabaho, ganun, pero itim siya, pero nagkaaway kami, ganun. So, kasi pangit yung ugali nun. Kaya, hindi ako masyadong kwentuhan except sa family ni Tami, sa ibang tao kasi, ako takot akong mapagtawanan. Sobrang shy ko talaga. Kapag may kausap si Tami, tikom ang bibig ko. Kasi, hindi ko alam kung tama ba yung sasabihin ko. Baka sabihin nila, uy, ano ba tong asawa ni Tami? Ganun. So, kaya palaging nakaganon yung bibig ko. Lalo na yung magkausap namin paminsan itong isa, kapitbahay namin. Tikop yung bibig ko kasi nga, parang simple lang yung mga answer ko. Yeah. Hi. Ganun. Are you okay? So, how's your day? Ganun, mga simple thing. Pero, mga legit na mga topic na mga deep conversation, hindi ko siya maano kasi sobrang shy talaga ako, as in shy. Pero noon, when I was working, guys, diba? When I was working, ako, parang, you don't have a choice. You have to talk to the customer, you have to ask, lalala. So kaya, yun, pero in person yung mga, especially mga kapitbahay, takot ako. Yung kapitbahay namin, nagtatanong siya, oh, what's your work? Ito dito, yung nag-dinner kami noon. Anong trabaho daw? Sabi ko Tami, one thing I will ask you not to do is to tell them what I do. Like, vlogging. Sabi ko, wag mong sabihin na nagbablog tayo, yun yung ganap ko. Kasi po, basta ayaw ko na, alam nyo naman ang vlog ko ayaw kong yung parang malaman ng kapitbahay na, malaman nila yung mga pinagagawa namin dito. So like, okay lang mga ibang tao nandun malayo, hindi, ito kasi kapitbahay, weird talaga. So kaya, I told Tami, Habs, no. Sabi ko kay Tami, wag talaga. So, yun. Karap. Masarap ito sana, lagyan ng, usually yung mother-in-law ko, lagyan niya ng this is a chicken soup, guys. Parang chicken tinola, pero kakaiba siya. Carrots at celery, at saka lang yung lagay ko. Na, lagay sa chicken. Lagyan ni Biana ng orso na pasta. Yung parang rice na pasta. Masarap, guys, may orso pasta. Kaya, nakalimutan ko. Si Habs, pag may kainan talaga, didikit. So, yun lang yung sabihin ko, guys, about neighbor. Kasi, napakaswerte namin ni Tami na hindi kami ng kapitbahay na salbahay. Kasi sa New Rochelle, guys, may mga salbahing kapitbahay doon, pero lumaki, si Tami doon siya lumaki, diba? So, magkakilala yung mga kapitbahay doon, magkakilala that time, old days, magkakilala. Hanggang nag-iba na yung mga tao. Yung isang tao doon, kapitbahay nila, is salbahe. And then, across the street, they get along. So, si Tami, family ni Tami, at saka across the street, friendly sila. Friendly, okay lang, Pero, bininta nila yung bahay. Yung mga yung nagbinta ng bahay, may bagong nakabili. Hindi na pangit ng ugali. Pangit talaga ng ugali, guys. Bading. Bading siya. Pero, bading siya na may anak. May anak. Habs! Palagi siyang nakaupo sa hagdanan, nakatingin sa bahay, or sa mga ibang tao. And then, alam nyo ba, may story ako, yung bumibili ng bahay doon nila Tami, di ba nabenta na yung bahay nila, may nakabili na, di ba? So ngayon, nagbisita si Tami doon, hindi nakausap niya yung may-ari, yung nakabili ng bahay. Sabi man ni Tami,
Sabi pa ng nakabila ng bahay doon, I'm having problem over here because he's rebuilding, he's renovating the house. Ni-renovate niya yung bahay, pero how many times daw na may kapitbahay daw nagre-report na illegal daw yung ginagawa. So yun, sabi pa ni Tame, sabi pa nang nakabili, do you know who it is? Nagtatanong siya, sino ba yun? Palagi ka akong nire-report na illegal daw yun, wala daw akong permit, ganun. So ngayon, may mga pulis, magdaratingan daw, and then dapat ipakita yung permit. Yun. How many times daw guys na ni-report siya doon, nag-renovate sa labas ng bahay. Pinapulis. Sabi pa ni Tami, wow, that house there, like across the street, that's the one. Keep reporting. Tami feel bad. Pangit ng ugali ng kapitbahay.